Napakalaki ng teritoryo ng probinsya ng Cagayan na nooy sumasaklaw sa halos kalahati ng Northern Luzon. Mula sa Nueva Ecija, sa Apari, Cagayan hanggang sa Batanes Islands. Isinilang dito ang mga probinsyang tutulong sa kanya para sa pagpapalawig ng Kristyanismo at kaayusan para sa mga ethno-linguistic groups na nananahan dito. Nauna ang Nueva Vizcaya na tumulong sa Cagayan. Hindi pa siya kilala noon hanggang taong 1839. Ngunit may kabihasnan na rito o mga settlements ng Ituy sa south at Paniki sa north. Kinuha ang pangalan nito sa kahawig nitong lugar sa Espanya na kung tawagin noon ay Biscay, Vizcaya o Vizcaya sa Basque Country, Spain. Kilala ang Nueva Vizcaya bilang citrus capital ng bansa. Major producer ito ng mga ponkan, pomelo at oranges. Binansagan din ito as the gateway to Cagayan Valley. Sa pamamagitan ng Alkalde Mayor ng Cagayan, inilabas ng Gobernador General Luis Lardizabal ang kautusan sa pagtatatag ng bagong politiko-militar province. At noong May 24, 1839, ipinanganak ang probinsya ng Nueva Vizcaya. Mula sa salitang Nueva o New, ito ay ang bagong probinsya ng Vizcaya, Spain sa Pilipinas. At si Don Pedro Menchaca ang kauna-unahang namuno dito. Ang kapitolyo pa ng Nueva Vizcaya noon ay matatagpuan sa bayan ng Camarag na ngayon ay Etiague, Isabela. Mula sa Camarag ay malilipat sa bayan ng Bayombong ang bagong kabisera nito dahil ang Camarag ay mapupunta na sa Isabela. Ang Nueva Vizcaya People's Museum and Library ngayon ay ang nagsilbing Capitol Building sa panahon na yon. Nabuo ang probinsya ng Isabela mula sa mga bayan ng Cagayan at Nueva Vizcaya. Tuluyang lumiit ang teritoryo ng Nueva Vizcaya nang ang mga portions pa nito ay mapunta sa mga bagong lalawigan katulad ng Quirino, Ifugao at Aurora provinces. Nakamamangha kung iisipin na ang mga unang settlers sa probinsyang ito ay naririto pa sa pagdaan ng mahabang panahon. Ang ilan po dito ay ang mga kapatid nating Ayangan, Kalanguya, Isinay, Gadang, Bugkalot at Iwak. Nagawa ng Nueva Vizcaya na panatilihin ang kaayusan at pagkaisahin pa ang iba't ibang mga grupo ng katutubo na naririto. Nagdatingan pa ang mga Ilocano, Pangasinense, Pampango, Tagalog at marami pang iba sa mga sumunod na yugto. Bilang simbolo ng pagkakaisa ay ginaganap po dito ang Grand Amungan Festival tuwing buwan ng Mayo. Nagsimula po ito noong 1985 na hango sa salitang gadang na amungan o umungan naman sa mga Ilocano na ang ibig sabihin ay pagsasama-sama o pagsasalo-salo. Kilala din po ito bilang ang Nueva Vizcaya Day. Ito ay ang pagdiriwang ng pagiging iisa ng mga residente sa kabila ng pagkakaiba-iba ng kanilang mga kultura at kinagisnan. Ilocano po ang pangunahing lingwahe ng mga Novo Vizcayanos, pero masasabi nating malawak ang kanilang kakayahan pagdating sa pakikipagtalastasan dahil sa multicultural influence nila. At ngayon nga po ay binubuo na ito ng 15 nitong mga bayan at humigit kumulang 275 mga barangay. Noong May 1, 1856, 17 taon pagkatapos maitatag sa lupain ng Cagayan, ang Nueva Vizcaya, ay isinilang naman ang bagong probinsya ng Isabela. Ang mga katutubong Aita ang itinuturong sinaunang residente nito, kung saan nagmula ang mga dumagat. Sinundan nito ng mga Malayan settlement na siyang ninuno ng tribo ng Iraya, Ibanag, Gadang, Yogad, Kalinga, at iba pa na nasa Cagayan Valley. Napakalaki ng La Provincia del Valle de Cagayan noong araw. Dahil dito'y gumawa sila ng hakbang upang mapalaganap ang relihiyon at sistematikong pagkakalap ng buwis, kung kaya't hinati nila ito. Ipinanganak ng Cagayan ang Nueva Vizcaya hanggang sa mula dito ay nabuo ang pangatlong probinsya
napapangalanan nilang Isabela de Luzon taong 1856. Ito'y sa rekomendasyon ng dating Gobernador General Antonio de Orbistondo y Egua sa kasalukuyang Gobernador General noon na si Manuel Crespo y Cebrian. Ang Isabela de Luzon ay ang lumang pangalan ng lalawigan ng Isabela. Nanggaling ito sa pangalan ni Queen Isabella II of Spain. Ang mga bayan nito ay pinaghahatian ng Cagayan at Nueva Vizcaya. Nagkaroon nito ng 11 pioneer towns at ang kabisera nito mula pa noon ay ang bayan ng Ilagan na ngayon ay isa ng ganap na lungsod. Taong 1878 hanggang 1897 ay nadagdagan pa ito ng 4. Nakakalungkot isiping marami ang nagbago, lalo na ang ibang mga bayan nito na nagkaroon ng pagpapalit ng pangalan at may ilan ding bumaba sa pagiging barangay na lamang. Sa kabila ng lahat, ang Province of Isabela ay binubuo na ngayon ng 34 municipalities, 2 component cities, at independent component city. 37 sa kabuuan. Hindi rin po mawawala rito ang humigit kumulang 1,055 barangays nito. Ang Quirino ay nag-umpisa lamang noon bilang distrito ng bayan ng Bagabag na kinabibilangan ng mga municipalities ng Bifun, Aglipay, Madela at kalaunay ang bayan ng Saguday taong 1959. Ang mga katutubong Aita po ang itinuturong kauna-unahang nanirahan sa lugar na ito na sinundan ng mga dumagat at iba pang mga pangkat etniko. Minsan na rin nila itong naging hunting ground. Isa itong napakalawak na kagubatan noon, ang Forest Region sa madaling salita, na mas nakilala ng mga lokal na residente bilang TISAM gamit ang mga unang letters sa pangalan ng mga bayan nito. Ngunit noong June 18, 1966, ang distritong ito ay umakyat sa pagiging sub-province ng Nueva Vizcaya sa pamamagitan ni Senator Leonardo B. Perez at ipinangalan ito kay President Elpidio Quirino na isang Ilocano. Nagpatuloy ang laban at ang Quirino ay naging ganap na probinsya na nga noong June 21, 1969. Nadagdagan pa ito ng 2 pang mga bayan, ang Cabarogis na naging bayan taong 1969 na naging kapitolyo ng Quirino taong 1972, habang ang pinakabata ay ang bayan ng Nagtipunan na itinatag taong 1983. Opisyal na humiwalay ang Quirino sa Nueva Vizcaya noong September 10, 1971. Sa kabuuan, ang lalawigan ng Quirino ngayon ay meron ng 6 na mga munisipalidad. Ito ay nagmula sa Nueva Vizcaya at Isabela provinces na binubuo naman ngayon ng kanyang 132 barangays. Ang Batanes ay Hispanized na salita na nangangahulugang isla ng mga katutubo sa Basay o Batan. Sila po ay mas kilala natin ngayon bilang ang mga Ibatan na kanila ring lengguwahe. Kaisa sila sa marami pang mga tribo na nananahan sa probinsyang ito. Ang mga islang naririto ay naging resulta ng mga volcanic activities ng Mahatao Volcano, Mount Matarem at Mount Iraya. Milyong taon na ang nakalilipas. Kilala ang mga katutubo nito bilang ang mga batikang mangingisda at manlalayag. Sila ay pinamumunuan ng Mangpus, tawag sa kanilang leader o pinuno, na tinutulungan naman ng Mapolon o pangalawang pinuno. Ang kanilang mga bahay noon ay nasa tabi ng mga idyang o cliff fortresses. Ayon sa mga archaeologists, itinuturo na ang mga ninuno nito ay ang mga Austronesians na nagmula sa lugar ng Formosa na ngayon ay bansang Taiwan. Isa ang Batanes sa mga probinsya na bumubuo sa Cagayan Valley Region o Region 2. Aksidenteng napadpad dito si Captain Jirobei ng Japan taong 1668. Binisita rin ito ng mga Spanish missionaries. Tinawag naman itong Duke of Grafton's Isle noong 1687 ng English navigator na si William Dampier.
Pero nang itatag na ito noong June 26, 1783 sa pamamagitan ni Conde de la Conquista de Batanes, Gobernador General Jose Vasco y Vargas ay tinawag nila ang lugar bilang Provincia de la Concepcion. Hango sa pangalan ng kanilang unang naging patron na si Nuestra Señora Inmaculada Concepcion. Si Josep Huelva y Melgarejo ang unang provincial governor nito. Bumaba ito sa pagiging bayan taong 1799 dahil sa problemang pinansyal at pinamunuan ito ng isang Cagayano na si Valero Bermudez bilang alkalde mayor nito. Nagbalik sa pagiging provincial status sa leadership ni Governor Fernando de la Cuevas taong 1855 kasabay ng pagbubukas ng ecclesiastical mission para sa bayan ng Itbayat. 1900, naging bayan ulit ito. 9 na taon ang lumipas at nang dahil sa probisyon, noong 1909 ay nanatili na ito sa pagiging probinsya hanggang sa ngayon. Ang Batanes Province po ay binubuo na ngayon ng 6 na munisipalidad at 29 na mga barangay nito. Naiiba ang kasaysayan ng ating mga bayan sa Cagayan Province na ngayon ay binubuo na ng 28 towns at nag-iisang lungsod. Ang Cagayan ay isa sa pinakamatandang lalawigan sa bansa na itinatag ng mga Kastila. Ito ay sumasaklaw noon sa buong hilagang silangang bahagi ng Luzon na ikinukubli ng mga kabundukan ng Sierra Madre at Caraballo. Pero bago ito tuluyang masakop ng mga Espanyol noong mga late 1500s at early 1600s, ay naitala na nila ang 8 ethno-linguistic groups na nananahan dito. At ito ay ang mga Agta o Aita, Ibanag, Ibatan, Isnag, Itawit, Malaweg, Iraya, at Aripa. Ang dambuhalang teritoryo ng Cagayan noon ay nasasakupan ng mga kasalukuyang lalawigan ng Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Batanes, gayon din ang ilang mga bahagi ng Kalinga at Apayao. Pati na rin ang ilang maliit na isla sa Balintang Channel. Ang lahat ng ito, nung araw, ay saklaw ng tinatawag na La Provincia de Cagayan. Katulad ng iba pang mga lugar sa bansa ay significant ang pinagmula ng pangalang Cagayan. Ito ay ang Carayan na nagmula naman sa salitang Cagay na ang ibig sabihin ay ilog. Ayon sa pag-aaral ni Dr. Lawrence A. Reed, isang researcher emeritus ng University of Hawaii, nakakuha siya ng iba't ibang salitang ginagamit para sa ilog sa buong kapuluan, katulad na lang ng Karayan, Kahayan, Kayayan, Kalayan, at Kayan. Pinaniniwalaan na ang mga katutubong nagmula sa Taiwan ang nag-migrate sa Pilipinas 4,000 years ago ang siyang pinag-ugatan ng salitang ito. Habang sa ibang teorya, ang pangalan umano ng Cagayan ay nagmula sa isang uri ng halaman na marami dito noon. At ito ay ang tagay plant, Katagayan, o maraming halaman ng tagay. Pero kung prehistoric era naman ang pag-uusapan, maraming kwento ang Cagayan. Meron ng kabihasnan dito bago pa dumating ang mga Kastila, libo-libong taon na ang nakararaan. Sa katunayan ay dito nahukay ng mga archaeologist ang ayon sa kanila'y pinakaunang tao sa Pilipinas, ang Homo luzonensis, na natagpuan sa Calao Cave sa bayan ng Peña Blanca. Meron ding mga fossils ng giant tortoise, elepante at rhinoceros na minsan nang namuhay noon sa lupain nito. Ang lambak ng Cagayan ay tumutukoy sa mahaba at mababang lupain nito na napapaligiran ng mga bundok, burol, at mga ilog. Tamang-tama sa mga sinaunang sibilisasyon at mga prehistoric animals. Hence the name, ang lambak ng Cagayan o Cagayan Valley. At speaking of ilog, narito po ang makasaysayang Rio Grande de Cagayan o Cagayan River, ang pinakamahabang ilog sa buong Pilipinas. Taong 1581 nang pinasinayaan ni Gobernador Gonzalo Ronquillo de Peñalosa ang unang batch para sa ekspedisyon sa pangunguna ni Juan Pablo Carrion pagkatapos nilang maitaboy palayo ang mga Hapon mula sa Taifusa Command. Nasundan pa ito noong June 29, 1583 nang pangunahan ni Kapitan Juan de Salcedo ang pagpunta sa mga lugar ng Masi na ngayoy Pamplona, Tolar,
at Apari. Dahil dito, kinilala ang taong 1583 bilang pagkakatatag ng probinsyang ito. 1594 nang sumulat si Gobernador General Luis Perez Dasmariñas sa mga Dominikano upang makapagpadala ng mga misyonero. Nang dumating ang mga paring Dominikano ay itinayo nila ang mga himpilan sa Kamalanyugan, Lalo, Abulog at Pata na ngayoy parte ng Claveria at Sanchez Mira noong June 13 hanggang 14, 1595. Ang bayan ng Lalo ang naging kauna-unahang kabisera ng Cagayan at ito ay tinawag nilang syudad, Nueva Segovia. Strategic ang location nito na may access sa mga ilog. Ito rin ay isa sa mga unang 4 na syudad na itinatag ng mga Kastila sa bansa. Bagamat nagtagal lamang ito hanggang 1839, ay nagsilbi naman itong sentro ng pananampalataya noon sa buong rehiyon mula sa diocese na itinatag ni Pope Clement VIII. Pero naging mabagal ang pag-usad para maisaayos ang Cagayan Valley dahil inabutan nila itong magulo at laganap pa ang tribal wars. Idagdag pa natin dyan ang mga pananambang sa mga paring misyonero at pagpatay sa mga ito. Sa bagay, sino nga ba naman ang gugustuhin na baguhin ang kanilang mga nakasanayan, sagradong kultura, tradisyon at magpasailalim sa mga taong ngayon mo palang nakita? Nagpakalayo-layo ang ibang mga tribo patungo sa mga liblib na kagubatan at itaas ng kabundukan. Ngunit hindi nito natinag ang mga porsigidong Kastila. Sukdulang ang banal na krus ay nagawa nilang maging espada. Maisaayos lamang ang mga komunidad at mapagkaisa ang lahat ng mga nakatira dito. Ang pagpapalaganap ng Katolisismo sa Cagayan Valley ay nagsimula lamang noong 1595 o 1596. Bagamat maraming tutol na residente, hindi naman nagtagal ay unti-unti nilang nakuha ang tiwala at mga relihiyosong kalooban ng mga Cagayanos. Subalit, noong 18th century ay pumutok ang monopolyo sa tabako. Sumiklab ang mga pag-aaklas simula 1787 at maraming lupain ang iniwang nakatiwangwang na lamang. 10 taon ang lumipas ay namayagpag na muli ang tobacco industry sa Cagayan Valley. Naging malaking tulong ang migration ng mga Ilocano para sa pagpapayabong pa ng agrikultura sa buong lambak. Ngunit, ang kanilang pananatili dito ay ang siyang nagbigay ng daan para mapalitan ang pangunahing lengguwahe ng mga Cagayanos noon, ang Ibanag, patungo sa salitang Ilocano ngayon. 1839 nang mapagpasyahang hatiin ang Cagayan at buuin ang politiko-militar district ng Nueva Vizcaya. 1856, ang bahagi ng Cagayan at Nueva Vizcaya ay binuo naman ang lalawigan ng Isabela. Isinilang din ang partido ng mga Itawes taong 1889 at Komandansya Apayao noong 1890. Panahon ng Amerikano taong 1901, ipinasa ng Philippine Commission ang Batas Bilang 209 para ideklara ang Cagayan bilang isang probinsya at kilalanin ang hangganan para sa teritoryo nito noong 1908. Ang lalawigan ay meron pa lamang 24 towns noon. Tuguegarao ang naging kabisera nito hanggang sa maging bayan ng Tuaw sa panahon ng mga Hapon at muli ay nagbalik sa Tuguegarao. Naipasa ang Batas Bilang 2711. Kinilala ang Cagayan bilang ang pinakamalaking dibisyon ng mga isla sa bansa, hence the name Cagayan Valley Region o Region 2.